What's up mga boss? At magandang buhay sa atin mga boss. So bago tayo mag-start mga boss, gusto ko lang shoutout yung mga tropa ko na patuloy pa rin nagsusuporta sa atin. Sila Pelmar Mamak, sila Alto, Christian, Larry James Bumogan, Hope, Sheena, at marami pang ibang mga boss, lalo pag sa mga kaibigan na nakakilala sa akin dyan. Patuloy lang sa suporta. So ngayon, may gagawin na naman tayong bagong explore, di ba? Gagawa na naman tayong activity natin. Ngayon, nandito na naman kami sa bundok. Kasama ko yung pinsang ko nasa baba. So subukan namin ngayon mag-fishing or mangingisda. Gamit lang yung nabili naming sa Lazada na hook, tapos kawayan, kasi marami namang kawayan dito. Kukuha kami dyan, bali gagawa lang kami ng DIY fishing rod. Fishing rod or fishing rod, mga ganon. So bago kami muna makakakuha ng mga isda, may pagdadaanan muna kami, no? Medyo matarik-tarik pa. So sana kayanin natin paakyat, oh. Okay, tuloy lang natin. Huwag nyo pala kalimutan mga boss, sa July 31 magla-live tayo sa YouTube. Bisita kayo sa akin mga boss, baka malay nyo magpaparapol ako, mabubunot kayo, di ba? Mananalo pa kayo. Tapos magpapag-giveaway na rin ako sa mga nagsusuporta sa atin dyan. Kaya dapat sa July 31 nandun kayo lahat. Yan yung pinakamasarap. After mo makyat, maghihintay ka na lang ng kain. Uy, tingin ka muna. Start na kami, pupunta na kami sa may bandang ilog na yun, no? Diyan kami mamiminute na mga isda. Sana marami kaming makukuha, no? So mga squad ko kasama ko na, oh. Like Kuya Raffle, like Kuya Randy, yung anak niya. Hi! Yun, no? What's up, what's up? Buti hindi nakakuha yun. Okay na yan. Sige, patingin niya Kuya Rapi. Wala. Sige, pwede na yan. Tapos mga siguro 3. Ano be? O, dahan-dahan lang, baka matusok ka. Ako na magdadala. Dahan-dahan lang, ha. Kaya yung mga mapapet na kawayan, meron yun, eh. Paso. Wala ka. Dahan-dahan lang, matinik dito, be. Diyan ka lang, be, ha. Matinik dito, be. Yun, oh. Ganyan lang yung pagkukuha ng kawayan. So, siit. Medyo masukal, no? Masukal, yun, masukal. Nung mga nakarang vlog natin, hindi natin mabanggit-banggit yung masukal lang pala. Ayan. Sige, bago tayo mag-start, kailangan natin ng kagamitan.
So si Kuya Raffle lang muna pinapakuha natin na kasi ako munang cameraman nila. Dito banda yun eh. Maghahanap tayo ng spot doon na maganda-ganda kung saan yung may maganda-ganda ano. Maganda pagkuha ng isda. Pinupulit, sinasamba. Oh, kanta ka ulit. Sinasamba. Sinasamba kita. Panginoon. Sa akin manamahal. O, dandahan lang kayo, dalawang bata. Mga squad ko yan eh. Mark, dito ka na Mark, sa akin Mark. Dandahan lang. Hawakan kita. Oh, 7 bin muna padaan mo, paunahin mo. Sige, diretso lang. Sundan mo si Kuya Raffle, be. So. Okay na. Marami kasing klase ng pagtatali. Paano? Pero ang pagtali natin dito is basic lang. Pinaka-basic lang to na pagtali ng papasok nang dyan, hilain. Yan na yung matitibay na yan, di ba? Tibay na to. Yun, pati kinakagat yan. Kasama yung pagigpit niyan. Ganun talaga. Yan. Yan na, oh. Tingin. Ganyan na. Alas. Okay na, no? Matulis na. Puputulin lang yan. Pwede na. May nanap siyang bulate. Ganyan na ha. Renegade. Oh, hi ka muna sa mga boss natin. Mark, sabihin mo hi mga boss. Ay, mga boss. Yun. Hi. Maminute ka na. Seryoso ba? Siyempre pang ulam na natin mamaya yan. Kaya seryoso na yan, wala natin makakain mamaya.
na lang kami. Oh. Ayan. Hi mga boss! Relax lang. Yung mga kasama ko naghanap pa ng mga bulate. Kasi ang hirap maghanap ng bulate dito. Asa si Kuya Raffle? Sa doon. Mak! Oh, Sayaw muna, sayaw. Do, naguli kami. Sinsya na. Para makita. Susubukan pa rin namin makahanap. Sana kahit paano may mauwi man lang kami. Kasi yung dami nagsabi dito banda sa space na yan. Lagay mo. Marami daw nakakakuha daw dito ng mga tilapia or hito. O, ayun nga na, bay mo tapik. Ayan banda na yan, oh. Tapos may mga space na yan. Diyan sila mismong nakakakuha ng mga ano yon, dalagang ano yung hito. O, ako kuhan yun. Dalagang babae, dalagang igo. Iba yung dalagang babae dyan mahuli mo. Babae, igo. Yung sa kabila, naniligo sila. Yun. Wala kang makita. Dalagang... Relax lang, tamang chill lang habang naghahanap ng makukuhang isda. mahulog ka. Pakilala ka! Hi. My name My name is Mark is My name is Mark Ranch. yung pangalan mo buo. Mark po. Unggoy. Unggoy daw. Sino unggoy? Unggoy! Sino unggoy? Ikaw! Awit! Awit! Doon ka, Ala. Wala tayo makukuha dito. Oh, may bola ka. Nakakaya ka naman, tama ka. Buti nagkuha tayo ng tinahain ng bangus dun eh. Para magkaamoy sila, amoy bangus. squad ni Boss Norwel. Uwi-uwi na lang kami, pero at least di ba kahit pa di na kami na zero, may kangkong kami oh. Pakita mo yung ano, may butas na no. Ayun oh, may butas mga boss oh. Sawa yan, laki yung butas sawa oh.
Tara, baka may sawa dito. Wala ka na huli. May sawa pa. GG. Bayawak yan. Una na kayo. Yung squad ni Boss Norwel, uwi na. Na walang nakuhang kahit isang isda. Ayun o, dyan kami unang kanina. Alam mo nung umalis na tayo, nawala na yung mga water lele, no? Water lele. I got you whip. I got you whip, nadulas na ako. Nadulas ako. Oh, ano ba yan? Vlog pa more. Lutong tabo. Dandahan lang, medyo malalim yan, no. Tignan natin, dami beetles, oh. Ayun, oh. Bunga yan? Hindi bunga to. Beetles, dami, nagpapalahi sila. Dito pala kayo nag-ano, huli. Huli kayo! Saan kaya? Ayun, ganda nga. Picnic ka, no? Ayun, may... So, next vlog namin mga boss, oh. Ito yung binyo pala na talagang makikita yung buong... Nandito. Ngayon, alam na namin mga boss kung saan may magandang Dito kami pumunta. fishing area. Yung kasama mo? Yung Ayun, mga oh. pastor. Ha? Yung pastor. Ayun, ang ganda, oh. Dito kami dumaan na. Yung kangkong namin, no. Daming kangkong, oh. Oh, at least alam na natin to, may ganito pala dito, no. Wow, may wax. Yung sa inyo dyan sila. Saan? Walang isda. Hi mga boss! Mga boss! Ay, madudulas na naman. Ay, nangaswang. Pinigil yan, no? Oo, yan, no? Oo nga, no. May eagle dito. Ugan yan, wala namang malalaki. Ayun, no. Hangin, ang ganda, oh. Siguro ang laki niyan sa ano, pag sa baba na, no. Ang ganda tingnan, no? Malayang malaya siya, oh. Tingnan mo, malakas na hangin niya pero naka-steady siya, oh. At least kahit paano, alam natin na may freedom pa rin yung mga ibon dito, no. Kasi kita mo meron pa rin Philippine Eagle, oh. Ang laki. So ayun na mga boss, nandito na kami sa taas. At salamat, hindi kami naabutan ng ulan kasi parang uulan, no. Malakas. At sa mga susunod na mga vlog ko, sana tuloy-tuloy pa rin supportan yung mga boss. At sa mga marami-rami pa nating pagsasamahan, hindi lang ito at sa sunod na mga vlog ko pa. At maraming salamat sa 1,000 subscriber ko at tuloy-tuloy pa mga boss. And hanggang dito na lang, and peace out mga boss.